Ayan. So, ito yung kanyang board. Ito. Board. So, mapapasin nyo, may kuha na. So, ang dami niyang kinat. Basic na yan, tapos, ito. Tignan natin kung wala namang cut. Pas mo na. Ito yung kanyang beyond. Ito yan. Version 26 volts. And then, sabot yung DC niya. Dahil, nakata dito yung protect. Focus tayo dito. Dito na natin itong CKB signal. Ito. 1, 2, ayan. Nandito sa pang 4 piece sa up. Ito, 1, 2, 3, puro 3, 4, 4. So, titignan naman natin dito. So, ito yung una. Up. 1, 2, ayan. Ito. Ito yung binili yan. Ito naman. Binili yan. So, sa baba naman, 1, 2, ito, tapos,
gagawin natin, lalagyan ko na itong gilid, which is hindi naman dapat to kinakat. Yan, sobrang sakat. Posibleng ganun nga nangyari. Ito, ito ginagawa. Yung mga lubang wag. Yun. Manti na ba yung mga sila? Ito sa loob ng piston. Ito yun. Wala gagamit ko itong volume 10cc. Guys. Ito. Bumasa mo na. Yan, gagawin natin. Ito yung wire. Babasagin ko na itong finger. Ito lang yan. Yung bigay dito sa taas. Okay, dito. Yan, next naman tayo. Yung parang yan, yung sa output tayo. Unahin yung pababa.
pa rin siya. Ikaw, di lang ano to, nakat. Ito, nakat dito. Ito. Ayan, ayan. Ito ka. Hindi halata. Hindi halata. Ito, yan. Ito halata eh. Ayan. Ayan siya. Ayan. Sige. Hindi nga ano ko gusto. Ayun ko, ito na dito. Hindi na dito na dito.
magpapagawa sa inyo ng amplifier. Atong dungis. Sis. Ito na. Hindi na, walang buhay. Swerte ko. Okay, nasirang mo na ito. Hindi mo na parang ito. Ito na. Sinabi ng LTFRB na maaaring payagan ng bumasada ang mga nasa kondisyon pa ng mga jeepney Walang- base sa sinabi na rin ng Pangulo. Kaya naman namin na i-record yan na maging bago ulit, running condition, natatagal naman talaga. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 20